There was a time na parang na-compare ako sa artista because of my rates daw. Hindi mo lang ako binabayaran as a content creator. You're also paying me for my license as a pharmacist, my credibility as a pharmacist. Sama ko. Magta-30 ka na. I'm so excited mag-30 ka. Sabi, may friend ako nagsabi sa akin, your 30s will be more exciting than your 20s. Oh, Sabi yeah. niya, do you believe in that? I believe in that firmly. Why? To be honest, Yeah? jeez. Fifth episode na natin today. Medyo nape-pressure na ako, no? Pero para sa inyo to, I hope you are still enjoying our Potluck Saturdays. Lagi ko sinasabi sa mga content ko na I don't wanna get pressured kasi I am doing this because I love this. But the reality is, it's so inevitable na hindi ka ma-pressure. Sometimes, content creation makes you feel like hindi pa ako content sa ginagawa ko. See what I did there? I'm trying to tweak that kind of mindset. Kasi ngayon talagang enjoy na enjoy ako at maraming salamat sa inyo. Kasi every time na nagpa-potluck Saturdays kami, it's like catching up with friends at saka ikaw na nandyan. Harot. Naalala nyo ng pandemic? Pandemic was already 5 years ago. That's crazy. Para sa ibang tao, it was a dark time. Para sa ibang tao naman, it opened up like a whole new opportunity, diba? Meron ako isang favorite na content creator na napaka-cute, napaka-informative. But first, let me explain. Hi! Which makes me think, what makes a good influencer? Am I a good influencer? Hindi mo masasabi yun sarili mo It's so easy to label yourself as an influencer, but it's so hard na gampanan talaga yung pagiging influencer. Yung guest natin for today na si Archie, siya ang aking pinaka-favorite na pharmacist. Kasi yung isang pharmacist na alam ko medyo salot sa bahay. Ano kaya ang dala niya for today? Sabi ko kasi dala siya ng anything that would remind him of his childhood. It's Potluck Saturdays, it's very laid back, it's not an interview, it's just a bonding session. I'm so excited! Sabi niya hindi siya umiinom. Another day na naman na walang inom. Gigigil ako. But pwedeng welcome drink. So, itong drink na to dapat talagang medyo... Nung birthday ni Pao Pao, ang nag-supply nung drinks was Sula. When I tried it, sobrang sarap! Kasi locally made to. Yung mga ingredients nila, locally made. So, very fresh and very yummy. And since coffee lover siya, bibigyan natin siya ng coffee-inspired liquor. Thank you, Sula. One shot lang daw Ito naman yung chocolate. Ganda ng packaging, no? Yung chocolate, iba siya Iba-ibang percentage. So, yung chocolate, 17% alcohol. Yung coffee, 36%. Love it. Whenever I see yung mga content ni Archie online, nakikita ko how much he loves his parents. And ganun din ako. Kaya, isa-share ko sa kanya kung ano yung favorite drink namin as a family. It's very simple. We call it lemon cola or lemon colok. Diba? Shopee finds natin. Ay, sorry. Yan, nag-design pa siya. Uy, ang cute! Mahal. Kamusta kaya si Archie, no? Hindi kaya siya yung late? Hindi ko alam kung... Ay! Hindi siya late. Ay, hello! Oh my God! It's been a while. Kamusta ka? Ay, wow. Ito pala, nakita ko na agad. Thank you for having. Pwede ko bang ibaba muna yung bag? Sige ba? Oh my God! Ano to? May welcome shot tayo. This is Sula. The flavor of your liquor is coffee. Kasi coffee lover ka. Yes, sa'yo. Chocolate. Gusto mo palitan tayo? Wow. Oh my God! Ay, sarap. Masarap. Diba? May sipa! What's this naman? Paano yun? What's this? Minsan kasi yung parang pagiging Kanye ko. Nadadala mo kahit saan No, para sa akin kasi, bakit mo ako saraktan? Wakarimasen. Hoy! Iba pala Kasi Japanese ang jowa mo ngayon! Ano to? Explain your... This is Coke with lemon. We call it in Hong Kong, linglok. Linglok. Yeah. Okay. So non-alcoholic to. Non-alcoholic siya. Kasi sa amin sa Japan, may tinatawag kami... Sa amin sa Japan! Jowa mo nga yun. Hindi nga jowa! Hindi po jowa. Kasi may nakikita kaming kasama mo lagi na Japanese ba siya? So he's a model and a content creator din sa Japan. Pero friend lang talaga. So kasi Hindi ko pa naman tinatanong anong ginagawa niya. Binild na agad. Gano'ng katagal na kayo ulit? na magkaibigan. Na magkaibigan niya. 5 months pa lang. Paano nakilala to begin with? Pinalo ko sa Instagram. Hi! Tas nag-eyeball kayo? Very rare kasi for a Japanese
person to like initiate a conversation. Sorry, kahit intrigahin niyo talaga ako, wala kayo makukuha sa akin. So yun, for a Japanese guy to like be friends with you, to open up with you, parang very rare. Kasi di ba very reserved sila, tapos conservative. yeah, ganyan talaga. So parang sabi ko, oh my God, may isang tao na straight, na makikipag... Ano ako sinasabi? Nag-message ako sa kanya, nasa Nagoya ako, ano yung mga pwede kong gawin? Siyempre, gagawa ka din naman ng conversation. Kunyari, wala siyang alam sa itinerary, gano'n. ganyan. So, planner siya. Nagbigay ng mga recommendation ng restaurants, tapos yung hairstylist na kung saan siya nagpapaputi. Ganong level? Ganong level. Tapos, even my eyebrows, kung titingnan niyo yung photos ko last February 2025, hindi pa ngayon. And then, last day ko sa Nagoya, sabi ko, why not i-meet ko na din siya? Kasi nga, nandun na din naman eh. So, nung time na sabi ko, hi, gusto mo ba mag-dinner? So, yun. Tapang mo, For me, kasi abroad, hindi naman ako kilala ng mga tao. Parang, I feel Hindi. relevant. What? Pero type mo? Sino ba naman hindi magkaka-type doon? Pero, when you get to know him, parang, syempre naman, kakaibiganin mo talaga. Sa inyo na po! Sige, ako na, mag-send na lang kayo ng resume sa akin, pero... Ikaw na lang mag-screen. Kumbaga, you Ako grew so fond of him already. Yeah, also kapag kasi, ang hirap maging crush mo yung friend mo. Di ba? Bakit donut ang dala mo today? Actually, gusto ko sana yung medyo masabaw kasi feeling ko... Kasi maulan? Oo, parang masarap yung humigop ng sabaw na mainit. Pero ang hirap naman kasi mag-catch up tapos Okay lang naman sa akin. Kain tayo doon. Nag-prepare din ako ng food for you. Oh my God, really? Yes. Hindi na nagkabalan. Tara. Let's go there. Para! Oh my God, donut lang yung dala ko tapos ang dami naman. Hindi, ano ka ba? Konti lang yan. Nag-prepare ako ng burger. Kumakain ka ng burger. Yes, it's my favorite. Favorite mo nga. Favorite ko talaga siya. Comfort food ko dito. Ay, masayang mag-smile. Anyway, ano pa yung mga prepare mo dito? May mga... Meron pa tayong fries, meron din tayong buffalo wings. So, hindi ka talaga magugutom today. Yes, oh my Malakas God. ka ba kumain? Tama, hindi talaga ako kumain kaninang lunch. Totoo? So, yes. Oo nga. Yes, so... Yes, let's go. Yung burger ko, lettuce wrap lang. Ngayon lang ako nakakita ng lettuce wrap. Totoo? Yeah. Pwede mo i-request for some mga burger shop. That's so nice. That's so nice! Mas, sabi mo kisumita. Ay, tumutulo. May tulo. May gamot dyan, antibiotic lang naman. Nasa tao ba? Alam mo ba, yung mga tao kasi nagme-message din talaga sa akin. But like, you know, To consult. oo, but like, ang problema lang kasi, pharmacist ako, and also meron kaming legal responsibility na, alam mo, hindi kami pwede mag-diagnose. Do you feel pressured sometimes na hala, kailangan ko siyang tulungan na... Yes, again, but then again, papasok pa rin yung legal responsibility mo. Tama. Kasi ayaw mo ma-misdiagnose, and also, yung credibility mo din as a person. As What a- if makapagbigay ka ng oo. maling suggestion? Wala yung license Pero mo. yun kasi, ang problema lang, kaya sila lumalapit sa akin, is because nahihiya sila. So sana yung mga tao na like tutulad ko, mga healthcare professionals, wag nating i-judge yung mga tao na who goes through yung mga ganun, like may HIV, may Tama. every other sexually transmitted infection or disease. Kasi nga, yun nga, sino pa naman tutulong sa kanila kundi tayo? Kayo. Baka tayo naman ako. Alam mo, una kong nakilala si Archie nung... Nagkaroon kami ng project dito, kasama sila Nana. Oh my God, yes. Friends pa rin kayo. Oo naman. Hala! Nakakatuwa yung crowd nila. Hindi sila sakim. Yun yung na-feel ko. Kasi may mga influencers na, hindi lang influencer, may mga tao na, kunyari, pag tinanong mo, can you share this with me naman? Paano mo ito na ano? Gine-gatekeep nila, like agencies, projects. Yes! Oh my and like, God. this job is not a competition. Exactly. It's being yourself. So if you don't share some stuff because of your own selfishness, that says a lot about you. So yeah, I agree to that. Kasi nga, bilang content creators, good thing na lang talaga, I found this circle of friends na parang nagtutulungan kami, not only on how we create our content, paano makipag-usap sa mga agencies and brands. Kasi nga, sino pa naman yung magtutulungan? Kundi tayo mga content creator. And iba-iba naman kasi tayo ng niche. Iba-iba Tama. tayo ng way to produce our content. Hindi palibasa parehas tayo ng brand is hindi ako yung mas ipaprioritize over you. Yeah. But at the end of the day, it's more of like tulungan rather than a competition. Yes. Parang galit ka. Ay, pasensya na kasi parang, di ba nabanggit mo din before na you mentor other Ano yun? you mentor others beginner or parang smaller Yes. creators. Nagkaroon ako ng phase na before ako magkaanak. Ngayon ang hirap eh. Yeah. That I really wanted to give back. Cause
I felt like when I was starting, nobody was like that to me. Nung nag-start ako, nangangapa ako. Parang gusto kong humingi ng tulong, pero parang ba't ko tutulungan to? Parang ganon, yung na-feel ko. And sadly kasi may mga tao na nagte-take advantage dun sa walang... Na-take advantage ka na. There was a point. Yeah. Because of my experiences in the past, like 5 years pa lang naman ako content creator, but still, gusto kong i-guide. Or kapag may nagtatanong sa akin, kahit hindi ko friends, open ako magbigay ng advice sa kanila. Nafe-feel ko yun talaga sa'yo. Ay, Pag may... naman siya. Meron bang time na you stood up for something, pinagtanggol mo isang tao? Yung tao na yun ako. Wow! What? Oy, valid yun. Valid din. There was a time na parang I worked with a brand or no, with an agency. Tapos parang na-compare ako sa artista because of my rates daw. Ako kasi, kunyari, ang product is a pharmaceutical brand. Hindi mo lang ako binabayaran as a content creator. You're also paying me for my license as a pharmacist, my credibility as a pharmacist. Hindi man ako kasing sikat ng artista na yun, but as a pharmacist, may credibility ako. How did you deal with it? Sabi ko, umayaw ako. Sabi ko, wag na lang ako kunin kung ganyan na lang. Kung ganyan. Ako. Kasi at the end of the day, kung pera ng pera lang yung papag-usapan or pera ng pera lang i-consider natin at hindi natin i-consider yung mga principles natin in creating content, in accepting the brands that we work with, ano na lang tayo, magiging alipin na lang ba tayo ng salapi? Aside sa pag-gain ng pera, kinakailangan sa industry na to, i-maintain mo pa rin yung principles and values. Integrity. And integrity mo. Kasi, doon kami minahal ng tao in the first place. Tsaka nagre-reflect yan sa mga content mo. Yes. And congratulations, because I remember there was a year na you were awarded as Best Influencer. Tama ba? Kasi ganito lang siya. Nagja-joke time siya. But kasi pag nakilala mo si Archie, yung puso talaga niya is really very CSR-centric. Are you familiar with CSR? Corporate Social Responsibility? Oo. Ay, parang ganun. Parang CSR. But other people say na bakit mo i-video yung isang bagay na gumagawa ka ng mabuting bagay? Okay. Is it for show? Like, why do you have to document it? Personally, when I do that type of content, may mga reasons din naman. Ito po sa akin to So, other content... Alam mo, ang natutunan ko in my 30s, hindi mo kailangan laging dinidisclaimer na ako lang to. I Like, love that. i-own mo yung opinion mo as long as hindi ka may intention to harm. So ako, nagbe-video ako. Yung reason kung bakit ko siya na-instart in the first place is because may mga tao nagdo-donate sa akin ng pera. To fund yung advocacy ko na makapagbigay ng libreng gamot. Now, to show them, for transparency purposes din na gumagalaw yung pera. May Saan natutulong. napupunta? But, by doing that, gusto ko pa rin i-keep yung, or i-respect yung privacy ng taong tinutulungan ko. Kaya doon sa mga videos ko, kung mapapansin nyo, hindi ko siya pinapakita. Hindi ko pinapakita yung tao. Yung lang interaction. Yes. Kasi when you do something genuinely, with yung parang intention mo lang talaga is makatulong. Kahit hindi mo ipakita yung mukha ng taong tinutulungan mo, mararamdaman naman ng audience. What if those creators na they actually help people, they show who they help, and they document everything? Is that fine? Okay lang. As long as you ask permission to that person na i-upload mo yung content. Yes. Kasi at the end of the day, pinapagkakitaan mo din sila. Kasi you monetize the content, di ba? So, again, it boils down to your intentions. If I were to do a content of helping someone, okay lang sa akin siya i-post because I can do it silently. Kumbaga, the intention is to tell people na, easy lang naman pala, tumulong. Uy, grabe to, nanlibre siya ng concert ng SB19. Ay, oo. Ay, wow, kala mo naman. Sa driver. Yeah. Taxi driver? No, parang nag-heal ako ng... Tapos on the way to the venue, sabi sa akin nung contact person ko from kasi work din yon. Sabi niya, may available na 2 tickets para sa'yo. Sabi ko, oh my God, sayang naman yung 2 tickets. So sabi ko na lang, Kuya, nakapanood ka na po ba ng SB19 concert? Or nakapanood ka na ba ng concert sa Philippine Arena? Hindi pa daw. Sabi ko, gusto niyo mong manood? Pumayag naman siya. Pero sabi ko, magpaalam ka muna sa boss mo. Kasi mamaya, sabi ko, ba't ka nakikisama sa client mo? Bakit dumudungka ka? Diba? Ba't yung gumagano? At yun nga, so ipopost ko din siya, diba? Pinost ko yung content, bliner ko pa rin yung mukha niya. Nakakatawa din na na-appreciate ng mga tao. Even Yes. yung si Nastel, si Justin, nag-comment na sa video na, parang, Sino bang bias mo sa kanila? Siyempre, taga-farm. Si Stel. Si Ikaw. Stel. Ako si Stel din. So, Kaya mo mag-concert mag-isa? Ha? Kaya mo mag-concert mag-isa? Nag-concert ako mag-isa. Oh my God! Kumakain ako sa labas mag-isa. Kaya ko yun. Concert? Oo.
Usually, most of the time, mag-isa lang ako sa mga concerts na pinupuntahan to. But what's good with the community? That, What? Ano sila, magkakaroon ka ng mga friends. Doon sa, like, especially sa K-pop scene. Paano? Like, yung mga katabi? Yung mga katabi mo, nasa pila mo, makakausap mo. Hindi ka naman na sila. awkward. Hindi naman. Parang ako naman, wala naman sa akin yung, hindi, si Archie ako, parang hindi ako pwede makipag-usap sa mga, no. Ano ba, even hindi content creators, like ako, if I weren't a content creator, paano hindi ko kaya? Kasi hindi ko kaya to sing my heart out na parang, gento! Tapos Alam mo, iba yung katabi ko. wala silang pakialam. Kasi they're also experiencing the same thing. May mga tao na katabi ka na wala din naman kasama sa mga concert. Maybe you're in the same section, pero yung kaibigan nila nasa ibang section. So, syempre, parang sila sa sarili nila, nahihiya din sila. Pero gusto nilang sumigaw, gusto nilang to sing their To appreciate the music. Yeah. Uy, tikman natin to. Oo nga, ito na donut naman. Ayan. Anong favorite flavor mo dito? Ay, kumuha na akong isa. Go lang. Ito na lang sa akin. Ano ba to? Avocado ba to? Alam mo, pag tumatanda... Diba? Masarap. Pero alam mo, pag tumatanda na, parang minsan, kapag kumain ka ng salty food, parang gusto mo siyang i-balance with a sweet food. Nararamdaman mo ba minsan yan? Bakit sa akin naman nagtanong agad pag Ay, matanda? Di ba kapag Ay, sorry naman. Baka depende sa ta. Kasi walang lasang kinakain ko lagi. Kaya pag may mga ganitong treats, nag-ano ako, like, ecstatic. Ecstatic! Pag 33 ka na kasi, ang bagal talaga ng metabolism. Seryoso ba? Sobrang payat ko dati. Kahit busog ako, humuhulma yung abs. Ngayon, isa lang humuhulma. Sige, Ganun hintayin natin ka. after 4 years. Magta 30 ka na. I'm so excited mag 30 ka. May friend ako nagsabi sa akin, your 30s will be more exciting than your 20s. Oh, Sabi yeah. ko, Yeah. Do you believe in that? I believe in that firmly. Why? To be honest, Yeah? jeez. Share ko na ata to sa podcast or vlog before, pero when I entered my 30s, I became more firm with my decisions. I learned how to say no. Siguro in your 30s, you're able to recognize yung mga mistakes mo during your 20s na pwede mo siyang mas maayos during your 30s. Therapist ba kita? Actually, Ben, kamusta na ba yung... Wait, bakit ini-strum mo naman yun? Single po ako. Talaga? Yeah. Looking? 29. No. Alam mo, na-realize ko talaga in life. Parang hindi ko nakikita yung sarili ko na magkaka-jowa. Or like magkaka-family. Parang kasi sa akin, as long as nabibigay ko sa sarili ko or nasa-satisfy ko yung love for myself, I feel like hindi ko kinakailangan hanapin siya from someone else. Do you feel the same way? I don't feel the need for someone to complete me. But I still want to explore if marami pang versions of love out there that I can feel. Ang ganda nung sinabi ko! Nagkaroon ako ng depressing times. But when my son came into this world, it lit up my whole world. There's this kind of love pala na posible. What if makita ko rin yun sa ibang tao in kind of form or Pero something? hindi ka naman nape-pressure. Hindi ako nape-pressure kasi ang goal ko is to be a father. Pero, hindi ko kino-close yung doors ko kasi parang sa career, Yeah. di ba? Daming opportunities. Uy, na-in love ka na ba? Never. Never? Nagka-crush ako, pero hindi yung to the point na parang gustong-gusto kong maging with that person. Gets. Again nga, it's because siguro of my priorities in life. Yes. Magkakaiba naman tayo ng priorities. Kasi may mga kabatch din ako during college na nakaka-catch up ko recently. Sabi ko sa kanila, kayo ba, mga single din kayo parang hindi ba kayo nape-pressure? And sagot lagi nila hindi. Kasi nga, yun nga, with the economy that we're at. True. Tapos yun, ang hirap lang talaga bumuhay ng isang bata na hindi mo kayang buhayin. Pag di ka handa. Oo. Kaya saludo ako sa mga parents, especially single parents. Ay, thank you. I salute you guys. The single dads, the single moms, the single gays. Totoo. Di ba Lahat. kasi may mga ano na nagpapalaki? Single mentors, guardians, di ba? Are you still happy being an influencer? No. Oh my God. Charot. Oh my God, tuloy ako. Oh my God. Charot. Oo naman. It's very, gratifying. By doing it ng 5 years na akong content creator. Ikaw ba, ilang years ka? 7. 20? Boy. 7 years na? 7 years lang. Ako talaga ba? Ilang taon ba ako sa panahon? Pa 40 na. Magawa ka ng timeline mo talaga na bago. Kasi tagal ko na siyang pinapanood. Doctor Strange? Tapos ngayon nakikita ko siya in Ay, person. oh my God, nakita ko yung DM mo sa akin dati. Oh my God, Hindi, okay lang ba? Okay na. Wala Okay naman lang. kasi ako sinabi, I love you, Benedict. Ay, oh my gosh. podcast, Ang sweet I naman ito. Hi, Archie here. It's been a while, Char.
Bigla ko lang naisip at gusto ko lang sabihin na salamat dahil I'm a fan of your vlog and I admire how you speak and present yourself. Very confident. Since lagi ako nanonood ng vlogs mo, parang unconsciously, na-adapt ko na yung way mo kung paano ka magsalita at mag-explain. At nagagamit ko ito sa paggawa ng mga TikTok videos ko. Gets ba? Diba? Puring-puring! Happy birthday! Very encouraging ka kasi magsalita at nakaka-motivate, to be honest. Thank you so much. So yun lang, very random lang. Nag-iisip kasi ako ng pwede kong i-content tapos nag-pop up lang na gusto kong mag-thank you sa'yo, ha? Ang sweet naman nun! Diba? Ang sweet! 2020. Napaka-sweet nun. Yeah, so, it's what makes this job worth it. Diba? Oo. Especially, yun nga, unconsciously meron ka pala mga na-inspire. For sure, ng may mga tao. messages ka rin na gano'n. Yeah, madami. Pwede po bang paano? Charot. Paano? Do you think you're a good influencer? I think, hindi dapat sa akin manggagaling. Kasi, hindi naman, parang self-serving siya. At parang nagbubuhat ka ng... Hindi. Do you think you're a good influencer? No, I would say... Wala naman akong so far, for the 5 years na nagagawa ko ng content, wala naman akong ginawa na parang out of clout lang, na parang I think naman lahat ng mga content na ginagawa ko either educational, travel, kasi para lahat ng tao, ang gusto nila yung clout, kunin yung attention ng mga tao para lang tumaas yung engagement. Kaya minsan nawawala na din again yung purpose of why you're doing it in the first place. So what makes a good influencer? I feel like it's, again, using your channel and your clout responsibly and being responsible for everything that you put out there. Kasi di ba bilang isang content creator, regardless you're following, yun man ay 1,000, 100, 1 million, 10 million, may mga taong nanonood sa'yo. At yung mga taong nanonood sa'yo, pwedeng ma-impluwensyahan sila ng mga sinasabi mo. Kaya nga ako, lagi kong paalala sa mga pag in-interview ako, na parang always use your clout responsibly. And isipin mo kung ano yung magiging effect nito sa mga taong nanonood sa'yo. Pangatlong ano ko na. So, ako talaga mahina ako kumain, so pagpasensyahan nyo na ako, ah. You want another shot? Sige, another shot. Cheers! Drink responsibly. And moderate. And, Huwag kayong uminom ng gamot habang umiinom kayo ng alak. talaga, kahit anong gamot? Yes, kasi yung gamot, napaprocess ng liver natin yan. So, you're adding extra stress to your liver kapag umiinom ka ng alak. So, prioritize mo. Gusto mong gumaling o gusto mong uminom? Tama. Puso mo, puso mo. In my eyes, you're really a good role model. And, i-own it up mo na yun. I-own it up! I-own it up! Pero, curious ako. Anong deal breaker mo? Deal breaker ko when it comes to siguro na lang being a content creator. Hindi naman sa pagiging picky, but like I accept projects that aligns with my values, my principles, and the content that I make. So kunyari magkaroon ng offer sa akin, like for example, recently, mga online gambling. I feel like may responsibility ka pagdating doon sa mga tao pag nakapanood ng content mo. What if, case-to-case basis, yung tao nakapanood ng content mo na ikayat na mag-online gambling, tapos nalulong, naubusan ng pera. As a content creator, may responsibility ka. Kumbaga, ano ka din kung ikaw yung suspect or may proper term. Like, inadvertently. Inadvertently! Ikaw ba? What do you think about I don't. Why? Hindi ko pa na-share, ever. Pero hindi ko na-expound. We were once a victim of gambling. Like family? Family. So, like, it's something traumatic. I cannot go to casinos. I don't want to go to casinos. Di ako nakikipagtong-it sa friends ko kahit piso-piso lang. Like, ilayo niyo ako sa baraha. I don't like gambling. And for me, it's a different kind of karma pag hinikayat mo yung isang tao to do gambling. Kasi, first of all, false hope. Yung 20 mo, magiging 1 million. Diba? Suntok sa buwan. Suntok sa buwan. Kung mabigyan ka man nun, it's really like you didn't work for it. Diba? And if you lose everything because of someone, karma, I believe in karma so much. Totoo. Like, it hits harder than anything else in this world. At paano kapag meron ka mga friends na nagpo-promote ng mga ganon? I can tell them my opinion. I can give them advice. But I am not the savior of the whole world. I want to help you, but it depends on you if you want to be saved, if you want to take my advice. If no, hindi ko ipapunish yung sarili ko na responsibilidad kong baguhin yung mindset mo, ganun. No. Hindi ko kaya din yun eh. And Kasi, it's not your responsibility. exactly. Kaya mo? No. I mean, I would say someone, I would tell that person na parang, girl, ba't ka nagpo-promote yan? Alam mo bang may mga ganito, ganyan mga issues? But at the end of the day, tulad yan na sinabi mo,
hindi ko na ipopush yung ideology ko sa'yo kung ayaw mo naman makinig Tama. in the first place. Tama. Kung iti-take mo siya parang negatively na parang, ano ba yan? Ayaw niya dito dahil ayaw niya na ako magkapera. No! It's because alam ko yung may mga repercussions. You can be a responsible content creator but at the same time earn money from it. Yun nga lang, find the right ways, find the right products, or find the right brands na makakatulong sa you to achieve Na same that. values as Yes. well. I think it's also because of your upbringing. Si Archie is very close with his family. Yeah. Na you always give back. Paano ka ba growing up? Ako, personally, hindi kami lumaki na mayaman. Pero sapat naman yung kinikita ng parents. Yan yung sinasabi ng mga yayaman eh. Hindi. Hindi nga ako mayaman. Kami, tama lang kami, sakto lang. Ano lang, kumakain 3 times a day. Pero unlike yung lifestyle ko na nakakapag-travel, hindi priority ng parents ko yung pagta-travel, yung pagbili ng mga gamit. Kasi nga, mas priority nila na makapagbigay sa amin ng, with other parents din naman, na makapagbigay ng magandang buhay sa mga anak nila. Feeling ko naturuan mo sila at some point na okay lang mag-travel, no? Okay lang pala gumastos sa travel. It's the same as nag-invest ka into a small jewelry or something, Yeah, di ba? Yung iba kasi, na-realize ko may mga tao pa lang nag-iipon sila for travel. Dati hindi ko maintindihan eh. Sabi ko, mawawala naman yung travel after 1 week. Yes. Iba pa rin ang memories din and And happiness. also, pero hindi din naman natin masisisi yung mga parents. Tama, Kasi hindi oo. naman din nila, again, depende na lang sa background nila. Hindi nila Oo. na-realize na importante din pala na magganong Different condition and scenarios. Alam mo yung nanay ko, ma-share ko lang. One time nagsabi sa akin na parang nafe-feel daw niya na pagod na pagod daw siya magbutika. Parang ayaw daw niya magbukas ng butika. Sabi ko, alam mo, burnout yan. Kasi yung nanay ko, love you mother. Yung nanay ko, like, She mothering. 24/7, naman 24/7. Like, CCTV pala yung nanay mo. may pagkagano, depende sa chika. Like, yung butika namin, bukas everyday. Yes. Tapos from like minsan 8 until 5 p.m. Tapos wala siya lang yung tao doon. Every day. O lalo na kapag wala ako, siya lang yung tao doon. So sabi ko, alam mo ba, burnout yan kasi ayaw niya magpahinga. Sasabihin ko sa kanya, sa bahay ka lang matulog ka. Ayaw niya kasi nga, siguro nga. Hindi rin siya sanay. Oo, hindi siya sanay. Parang nawala siyang ginagawa. Na hindi ko din naman masisisi. Tama. Pero yun nga, siguro sa mga parents natin, hindi nila nare-realize na yun yung mga tinatawag natin burnout Yes. or baka mamaya na naman depressed. There's such thing as pahinga. Oo, yung mga ganyan. Tingin mo na influence mo siya at some point. I feel like naman, especially now, tapos minsan nga sasabihin ko sa kayo, tara, pumunta tayo sa ibang bansa para naman ma-distress sila. Kasi 'di ba napakasarap sa feeling na natitreat mo yung parents mo. Totoo. Ayoko naman na parang ako lang yung nakakaramdam ng ganitong luwag ng nakaka-LL. 'Di ba? Basta ang goal ko in life, lahat ng mga na-experiences ko, lahat ng mga bansa na pupuntahan, gusto kong ma-experience din ng I-share. magulang ko yun. Kasi 'di ba, parang yun yung one way for us to give back to them. Tama. So, ayun. Ay, Sa mga tumunog. taong sumusuporta, maraming salamat. Wow, Ma'am Charo. Mali. Ikaw ba? Paano mo sila pinaparamdam sa kanila na, okay, it's my time naman para iparana sa inyo mga ganitong bagay? Ako kailangan, ako yung magplano. Kasi kahit, minsan bigyan mo ng allowance yung mom and dad mo, hindi nila gagalawin. Exactly. Forever Oh my nila God, iipunin. yes, true. Diba? Like, sabi ko, kaya ako nga nagtabi ng konti para sa inyo, para gamitin ninyo. Itatabi nyo rin pala. Di sana ako na lang nagtabi. I guess, doing extra mile, aside from financial, is to plan and to execute yung mga naiisip mo. Kasi sobrang overthinker ako na how many years do we have left on earth? Yung mga ganong level, yes. So kung hindi ko siya ginawa ngayon, same sa career. If you don't do it now, when? Ganon din. If you don't travel with them, when? Diba? If you don't go to the mall with them today, as simple as that. Yung tatay ko, senior na magsa-70 na, ayaw mag-mall. Pero pag kinaladkad mo, happy naman siya sa mall. Yung ganon. So, if hindi mo in-effortan, hindi nila mafe-feel. Oo. So, ganon. I think it really takes effort. Yeah, diba? totoo naman. Kasi yun nga, again, going back to what you said, yung mga parents natin, kahit bigyan mo ng pera, hindi talaga rin nagagawin. Kahit kailangan na nila ng tulong, hindi pa rin nila gagawin or sasabihin sa'yo. Kasi nga, ayaw nila na, parang for them, it's my responsibility as parents na bayaran ko ano yung mga kinakailangan kong bayaran, mga duties. So, happy kayo sa family. Yeah, You think you're a good son? Yeah. Wow! Sassy! Hindi naman. I feel like naman, I'm doing my best Yes.
to fulfill my parents' dream. Not only for myself, but also yung dream nila sa sarili niya. Ay, ang ganda nun. Nung nagkaanak ako, I feel like I'm a good parent because I take care of myself. Hindi lang because I take care of my son daughter. So, ganun din, no? Yeah, ganun din. Kasi, at the end of the day, yung wish naman ng parents din naman sa atin, para sa atin, is for us to live a happy life. So, kung nakikita nila na happy tayo, feeling nila, fulfilled na din yung Yes. yung goal nila para sa atin na makita nilang nagsasucceed tayo in life. Wow, napaka-stressful. But yeah, yun yung nafe-feel ko naman. And sana na nafe-feel nila na I'm very thankful na sila yung parents ko. Aww, Ayun. Mom and Dad. Wait, pero alam mo, controversial yan. Some think na responsibilidad ng anak nila, alagaan sila. Yung mga parents na ganun. true. Kasi, anak kita eh. Inalagaan kita eh. Alagaan mo ako. Nilabas kita eh. Dami kong pinagasto sa'yo nung Oo, lumalaki ka, ano tapos to? hindi mo pa Hindi kita ma-ROI. Our investment! Investment. But again, for me, it's a case-to-case basis. Depende na lang. I'm lucky na yung parents ko, hindi nila nakikita na responsibility ko na alagaan sila. Talaga? But like for me, as a son, I would still, dahil capable naman ako, mag-give back pa rin naman ako sa kanila. But I feel like with, yun nga, dapat may mga ma-realize din yung ibang mga tao na hindi naman palibasan niluwal natin yung mga anak natin is habang buhay sila na lang yung mag-aano Yes. sa Nautang natin yung buong buhay sa kanila. Utang na loob natin sa magulang natin na niluwal tayo. At binigyan Nabuhay tayo. Oo, na binigyan tayo ng maayos na buhay, pinag-aral tayo. But at the end of the day, lalo kapag nagkapamilya na yung anak mo, syempre ang responsibility nila is yung pamilya na nila. It really depends on your relationship as well. Like ako, hindi din sila ganun. Hindi rin nila sinasabi na alagaan mo ko. Pero pag na-witness mo yung hirap nila growing up, sarap lang mag-alaga at mag-give back. Oo. Lalo na kapag appreciative yung parents mo. Oo. Alam mo yun kasi, yun nga, yung parents ko pag nagbigay ako ng something for them, ramdam ko talaga na na-appreciate nila. So, ikaw ba, pag nag-give back ka sa parents mo, nafe-feel mo ba na parang, thank you, Ben. Thank you. Hindi sila ganun eh. Pero nafe-feel ko through actions. Pag nag-enjoy sila, bilang mga taong hindi talaga nag-enjoy, lagi nasa stress sa gastos, pag naramdaman ko na happy sila, ay, na-appreciate nila for sure. Curious lang ako, dahil tatay ka ngayon. So, what do you feel do sa ganong, ganong Saan? prompt? Like, parang nakikita mo ba na responsibility ni Alec na pag lumaki siya, alagaan ka? Hindi. Feeling ko kasi, dahil naranasan ng generation natin how it feels to be like a burden sometimes, ayoko yun ibigay sa I'd rather hindi na lang siya papunta sa world kung mafe-feel niya na responsibilidad niya. Oh, that's No? Alec, napakaswerte. Kung napapanood mo to, 20 years from now, yung tatay mo. Dahil namin na pag-usapan today, pero curious ako kung meron kang isang message sa mga taong, lalo mga kabataan na feeling nila, am I a failure? Parang as an anak, parang ang dami ko pang kailangan ma-experience. Feeling ko hindi ko na-achieve yung mga dreams ko. Huwag mo namang masyadong pabigatan yung sarili mo or huwag mo masyadong i-judge yung sarili mo just because hindi mo na-fulfill yung mga gusto ng parents mo. Again, may kanya-kanya naman tayong timeline. Kasi minsan nangyayari yan just because nako-compare mo yung progress mo Sa ibang with tao. yung mga, especially yung mga nakasabay mo lumaki, nakikita mo na, uy, bakit si Ben nakakapag-ganito na sa parents niya, nakakapag-give na kung bakit ako hindi? I feel like a failure. But no, hindi naman yun yung batayan. Again, yun nga, it's just not yet your time. So, baka naman dumating yung pagkakataon, maybe it's in your 30s, in your 40s, na doon ka naman makapagbigay sa parents. Never too late. Oh, it's never too late. It's never too late. Don't pressure yourself. It's Yeah. gonna come. Thank you so much. Sobrang inspiring ng story mo and nakakataba ng puso na there are creators like you out there who are not swayed by money and intact ang integrity. Thank you so much. And Yes. also, I appreciate din the fact na nag-reach out ka sa akin and to be Of course. Kasi parang yun nga, it's always also a way for me to express my thoughts with your viewers and yun nga. Maraming salamat and hopefully may natutunan sila dito sa set. Yes. So, And- hindi lang siya puro inom, sana may natutunan. Wala ko tayo ininom. Ay, wala pala. Before we end, let's take a picture. It's our tradition here na magpa-Polaroid shot kami dito. Ay, And of course, meron akong simple gift for you. Ayan din. Pera ba yan? Pakibalik na lang. Ayan. Oh my God! Ano ba to? Taas na ba yan? Meron
Never pa ako naka-accept ng bouquet sa buhay ko. I mean, Uy! second pa lang to, ba't hindi ko maalala yung first? But, Totoo ba? oo. Nagpo-propose siya sa akin. I'm not ready. Pwede pag 30s ko na. Next year na yun. Alec, are you ready? Hi, it's me, your mom. 1, 2. This was a very fun episode. I hope maraming nakapag-bonding with us at mas nakilala si Archie for today's video. Maraming salamat. Thank you also, Grabe. Ben, for having me today. And Yes. thank you so much sa mga tao na nanonood sa mga vlogs ni Ben. Hopefully, may napanood sila. Hopefully, may natutunan sila sa episode. Yes. Ayan. And that's it. Thank you again for watching another episode of Potluck Saturdays with